Trabaho para sa mga Pilipino, handog po ng DOLE. Lalo-lalo na ngayong papalapit na ang auno sa buwan ng Mayo 2016 Labor Day. Makasama natin sa studio si Ginoong Nelson Hornilla, OIC Regional Director, Department of Labor and Employment, National Capital Region. Sir Nelson, sir. Okay, magandang umaga mga boss. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po ay nagagalak at naimbitahan na naman ako dito sa Good Morning Boss. Actually, ikaapat ko na pong guesting ito tuwing Mayo 1. Opo. At ngayon po ay magse-celebrate na naman tayo ng isandaan at 14 na Labor Day celebration. Mahigit pong 54 job fair sites sa buong Pilipinas ang atin pong i-conduct na job fair. Din po dito yung bagong create na region, yung Negros Island region. Meron din po silang dalawang venue sa May 1. So, gaano po kataas ang kompetisyon sa paghanap ng trabaho po ngayon, Sir Nelson? Okay, talaga pong sa ngayon po very steep ang competition sa paghahanap ng trabaho, lalong-lalo na po sa mga kabataan, sa fresh graduate. Kasi ngayon po ang ating mga kumpanya or employers ay talaga pong ang tinitingnan ay yung tinatawag nating KSA, Knowledge, Skills, and Right Attitude. Kaya dapat po during yung pag-aaral pa nila sa kolehiyo, ma-develop na nila talaga yung right na proper knowledge, skills, and proper attitude para pagpasok na sa labor market at sila mag-apply ay madali po silang makahanap ng trabaho at para po mas maiksi yung job search nila. Totoo yan, no? May mga iba dyan na talagang matatalino, kaya lang problema sa attitude. Ano ba importante, attitude o yung kaalaman niya talaga sa trabaho? Actually, sa ngayon, dapat yung tatlong sinabi ko ay meron ka. You should possess yung tatlong KSA na yun. O hindi naman kinakailangan na talagang nag-excel ka sa school. Dean's lister. It doesn't necessarily need that. Okay, so kagibat po ng jobs fair, Sir Nelson, ay itong career fairs sa May 1. Ano itong career fair? Oo, doon kasi sa job fair, sinamahan na din natin ang career fair para mabigyan natin ang ating mga aplikante ng timely na labor market information, lalong-lalo na doon sa key employment generators na kasama yung mga industriya na mga ngailangan ng mga workers in the next 5 to 10 years. At doon bibigyan din natin sila ng mga information kung ano ba yung mga in-demand occupations in the next 5 to 10 years para naman ay guided sila, makapaghandaan nila na in the next 5 years pala, ito yung mga courses na kailangan. So kung college student, you might consider na taking itong course na ito na para pag-graduate mo, may sigurado ka agad na trabaho na mapapasukan. Okay. Para din itong isang strategy namin para at least makatulong sa pagresolba ng job skills, job mismatch. Okay, asahan natin by June or March, no? Maraming magka-graduate at yung mga youth sector natin. So ano pong mga oportunidad ang naghihintay po sa ating mga fresh graduates at sa youth sector sa kanilang employment? Sir? Sa ngayon pa lang may madami ng graduate kasi yung iba April graduation. Tama po itong ating Labor Day Job Fair. Dahil mahigit na po as of yesterday, almost 890 na ang confirmed na employers na sasali from Overseas Employment Agency na lisensyado po yan ng POEA. Galing din po sa local employers at saka po may ilan sa government. Ang sa local employment po, ang malaking portion pa rin nung vacancies ay manggagaling po sa services sector. Services sector. Around 86% on the latest data. And then 14% comes from industry sector and a little bit sa agriculture. Ang kwan po sa National Capital Region,
Ang vacancies po natin coming from 100 employers ay as of yesterday mga 20,000 and we are expecting na tumaas pa yan before May 1. Ongoing pa po kasi ang submissions ng vacancies ng mga participating employers natin. So pagdating po ng Mayo 1, ay expect po na iba-ibang trabaho po ang may offer ng mga employers nating sasali. Galing po yan sa construction, sa business process outsourcing, sa manufacturing, at saka po sa IT services. So inaasahan natin sa services at sa industry, sa industriya, o sa industry sector, sir, ay swak naman doon sa kanilang mga requirements, no? Sa kursong kanilang natapos sa kolehiyo, kung maiwasan natin ng underemployment. Tama ka dyan. Although ang underemployment, definition naman natin dyan is persons who are working 40 hours a week and still wanting additional hours of work. Ibig sabihin yung underemployed, employed yan, naghahanap pa lang ng additional working hours. Okay, so yung job mismatching natin, nabigyan ba natin ng pansin din, ng tugon? Opo, ang kwan nga po sa ito pong kwan ni Kalihim Linda Baldos, yung aming mahal na secretary, ay yun pong mga programa namin sa mga kabataan, kagaya po ng special program for employment student. Yun pong government internship program at yung pinakabago po na inilaunch 2 years ago, yung tinatawag nating Job Start. Yan po ay mga programa na nakalaan sa ating mga kabataan upang mabigyan po sila ng exposure sa world of work. May actual training sa pagtatrabaho at mayroon pa rin pong sweldo na kaakibat yan. So yun pong mga programang yun, malaki ang iitulong para ma-enhance yung competency at saka skills at attitude ng ating mga kabataan. Okay, sa lahat naman ng mga aplikante, mga fresh graduates, dapat ay kumuha muna sila ng civil service para makapasok sa gobyerno? Okay, magandang tanong yan. Kung yung mga aplikante po natin ay nais mag-apply sa mga bakante sa government, dapat po kung ang kanila pong gustong applyan ay yun pong technical position, dapat pasado po sila ng career service, ng civil service professional exam. Pero kung yun po mga clerical, below technical positions, dapat pasado din po sila ng civil service sa professional exam. Para po at least meron na po silang tsansa na mag-qualify sa mga vacancies sa government. How about yung mga requirements naman na dadalhin ng ilan natin mga aplikante, mga kababayan kapag sila'y pumunta na? Hindi lang po doon sa mga mag-apply sa gobyerno. Kasi ngayon po, as of yesterday nga, sa nationwide, 890 na employers yan. Pag nandun na po kayo sa loob ng job fair venue, pwede po kayong magdala ng maraming resume, ID pictures, kung meron na po kayong NBI, PhilHealth, yung mga pre-employment documents na kailangan, magdala po kayo. At dapat po magsuot kayo appropriately para pag in-interview po kayo, presentable kayo. At pag in-interview po kayo ng mga employers natin, dapat po naman ay prepared kayo sa mga questions na itatanong nila. And then kasama din pala natin dito yung mga kasamahan natin sa other government agency na magbibigay ng pre-employment documentation services. Kagaya ng NBI para sa clearance. So nandun na? Nandun. SSS para doon sa Pag-ibig para sa number din. Philippine Statistics Authority para doon sa gustong kumuha ng birth certificate. Marriage certificate, kompleto na. So ito'y parang one-stop shop eh. Kung meron din pong nangangailangan ng legal advice on labor and employment, meron din po kami mga abogado na nandun sa job fair para po maasistihan ang ating mga manggagawa kung may kailangan po sa amin na katarungan about labor and employment. Ewan ko lang kung okay na ba ang sistema ng NBI. Kasi kukuha ka ng NBI, magbabayad ka lang, pero yung clearance mismo, sir, tatakbo pa yata ng ilang araw bago mo Doon makuha. kasi sa pagkasama namin, pag binayaran mo ngayon, before lunch, kuha mo eh. Makuha mo na? Oo. Kasi ako, kumuha ko ng clearance. Tagal na. Sa dami kasi din ang mga applicants. Pero sa mall ako nag-apply ng NBI clearance. Kasama siguro yun sa process nila. But during job fair, mas mabilis ang proseso.
Yung security tenure naman, pwede ba natin pag-usapan, sir, kung sakasakaling nasusunod ba talaga ng mga kumpanya, services and industry na 6 months probation? Sa ngayon after kasi, that, yung security of tenure, talagang kung permanent ka, unless meron kang infraction at nagkaroon ka ng violation, dadaan naman niya sa due process. Due process. Otherwise, kung regular employee ka, permanent ang kwan mo, ang tenure mo. Well, kung ang tinatanong mo is tungkol doon sa mga outsourced, Opo. guided naman yan o governed yan ng Department Order 18A at saka yung aming labor law compliance system. Ngayon, pati po yung ating mga malalaking kumpanya ay nakikooperate na po sa Department of Labor and Employment at ini-require lahat po yung mga service providers nila to be labor law compliance. Okay. Kung hindi po, inilagay na din po nila yung COC sa labor laws, Certificate of Compliance sa labor laws, as a requirement bago po sila makasali sa bidding, sa outsourcing. So, napaka-importante po niyan. Okay. So, ang advice ko lang po, lalong-lalo po doon sa mga contractors natin, kung maaari yun po pa lang ay magpa-assess na kayo ng inyong mga agency ninyo para maasigurado po natin na kayo po ay compliant sa labor laws. Okay, huling mensahe na lang po, sir, para po sa ating mga aplikante sa gaganaping job fair ng DOLE this May 1. Okay, meron pong gaganapin na 54 job fair ang DOLE regional offices sa 17 regions. Makikita po nyo yung mga venue at saka yung date doon po sa DOLE website, dole.gov.ph, at ina-advise po namin yung mga applicant na kung maaari before 8 a.m. ay naroon na po kayo, may dala na po kayo mga dokumento na sinabi ko kanina, at rest assured po kung 100 po yung employers na yan at qualified kayo doon sa 100 employers na yan, you can apply. And then kung may companies din po tayo na pwede pong mag-decide ng hiring on the spot right there and then. By the way, based on the statistics, doon sa 3 huling job fair, may 1 job fair na ikinondak natin. Yung hired on the spot, based doon sa qualified applicants, nagre-rate 18% hanggang 23% during the day, during the job fair. After which, after a month na pumasok na yung mga placement report, siguro papalo yan ng mga 30%. So very effective strategy din ito para sa pagbibigay ng pagpapacilitate ng employment ng kababayan. Maganda yan. Nahabol ko lang, bumaba ang unemployment rate natin. Opo, sa NCR is around 5.8 I think, nitong January. May slight decrease sa unemployment. Maraming salamat, Nelson OIC Regional Director ng Department of Labor and Employment National Capital Region. Magandang umaga ulit, sir. Maraming salamat po. Marami pa mga balita at informasyon sa pagbabalik yan ng Good Morning Boss.